Nagtitira ako, hinlalaki lang. Pauwi. Gapang kung gapang. Gapang kung... Mukha na lang po akong medyo seryoso. Wow. But, you know, when I started with Love Radio 22 years ago, ang tawag sa akin is balahura. Promise, ito yung mga moments na sasakay ako ng taxi, tas kunwari, hindi ako lasing. Kuya! Hi! Kumusta ka? Parang hindi niya malaman na lasing ako. Nag-overcompensate ka. Diba? Para makarating ako ng safe sa bahay namin, ganyan ako. Nagtitira ako, hinlalaki lang. Pauwi. Gapang kung gapang. Gapang kung... Saan ba ang mga iconic na ano dati? Nung mga ganapan noon. Limits, disco, naabutan niyo ba? Hindi po. Tia Maria sa Malate. Hindi kasi yan. nung time natin, Malate. Oo. Diba? Ngayon kasi sa Malate, puro samgyup na. Hindi pa ay, ito na yun. Ano yan ang evolution Hindi, ng totoo. life? Kasi BGC na siguro kayo naggumigim. Gimmick pa ba yung term? I'm so sorry. I always ako ask gimmick this. ang tawag ko. Ako din, gimmick. So, May iba hangout ang tawag. oo. Sorry, ako- Clubbing ako it's or, chill. you know, before, pag umuwi ako na may pasa, alam ko nang binuhat ako. Pag alam the next day, gumising ako, tapos ang dami kong pasa. Ay, binuhat na naman Binuhat ako. po I'm sila. so sorry sa nanay ko na mataas ang pagtingin sa akin. At sa mga madre ng assumption. Sorry na po. Ang mga millennials, masayang mag-party. I think it is because sandwich generation tayo. Baka nga. Naabutan natin yung dating pwede kang magwalwal without any care because True. hindi mo na-post. Correct. Ako, I'm just so glad na wala. Kasi kundi, na-cancel ako ng mga early on in my life. Ay, totoo. Kasi naman dati nun, di ba, wala namang social media. Wala. Eh ngayon, magwalwal ka sa, kunwari sa BGC or sa Makati, may mga magsi-screen record na ng Correct, mga IG correct. story, tapos ipopost sa Twitter. Oo. Tapos sasabihin, Look at this scammer. Why is he an influencer? Look at your employee. Ay, oo, correct. Remember, Diba? not the best Dapat example. tanggalin. Oo. Alam mo, honestly, yung mga taong nire-report ka sa parang sa boss mo or sa dean, get a life. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.